Marine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga ni ang hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Pilipinas, mga Bicolano, sa man na parte kan mundo. Welcome po mga tugang sa indong programa ang Anhapot sa DCGB. Depong personalan si Henry M. Tagahapot lang. Mga kahaputan kan banwa na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Mga kasimbagan ang katuyuhan ang sarong isyu malinawan. Kasi ang sarong problema masolusyonan. Iyan po Anhapot sa DCGB. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Mr. M. Hanggang po kitang 9 o'clock in the morning. Mga tugang, ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, sa cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing magmangatay, kay puan po na sabayaning proteksyong Leverade. Leverade, Silimarin Capsule. Ang Leverade Silimarin Capsule para sa salud asin proteksyong kang atay. Ini po may Silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Leverade, antioxidant na probadong epektibo sa pagtaoning proteksyon. Natural doon na pag-inom kang Leverade, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nakakatabang man yan para mapugulan ang paghubag kayan. May bisyo man o wala, may hilig man uminom mo day, mas maray po na isabay ang Leverade Silimarin Capsule Oral daw. Para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po mga liver lovers, mag-Leverade na para sa baskog na atay. Ang Leverade Silimarin Capsule, mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Ramong tadaw mga tugang ang mga bareta hali po dyan sa luwas kay Baan Mega Force Patrol Chief Reporter Jimmy Nasalita, may bitbit na bareta. Jim, good morning. Anong latest dyan? Yes, salamat BP. Maray na aga sa mga parahan tabay. Makakahuro niya tungo niyan ang potorong alkalde. Arangkada Banwa. Future Mayor Romela Lal Baldo Tabi Bibi. Ngunyan na nagkapirangal daw na sana. Sultada na. Ngunyan na para sa mga mensahe niya para sa mga barangay, mga taga-daraga. Madam Lal, good morning. BP Henry po sa Angkor sa DCGB. Mayor Lal, good morning po, BM. Yes, good morning Tabi, Mayor Lal. Kumusta po kamo? Yes. Marayman po. Kumusta po ang beauty, Nindo? Okay man, okay na okay. Kumusta po sa tuyang final round, final preparation, Mayor, sa indo pong pangangampanya para po sa mga taga-Banwang Daraga? Okay naman po, okay naman, Marayman. Opo, okay. Medyo nagpapaigalo na lang yun ta. Ay, yung mananggad, ano? Anuhan mi na muna sa mga tribuna, tinapos mi naman. Oh, but 54 barangays baga, ano? Madali mas matapos, adi. Diba? Okay. So para po ma-reiterate sa mga taga-Daraga, ano Tabi, Mayor, ang sa imong magiging priority oras na tumugaw ka po sa munisipyo kan Daraga bilang alkalde? Opo. So, syempre po, agenda ta po baga na i-level up sa mga basic services. Syempre, ito ang mga kaipuan ng tao. Tapos, sa 6-point development agenda ko po, yaon po iyan. Pero, syempre, mga programa po ni Mayor Awin Baldo na kaipuan tang ipadagos. Kaaramtaman po, nakafocus po baga si Mayor sa health. So, usad po yan sa flagship program niya. So, siyempre po, nagkaayuman po ning, kumbaga, interruption duman sa ibang programa po niya. So, aayusan ta po yan na maipadagos po giraray. Opo. And, pangadua po, sa mga iba pang programa na pupunan ta po, mga program projects and activities na pupunan ta po. Opo. Usad na po yan sa gigibuhon ta. Ako po, syempre, gusto ko pong ayuson pa din. So, sistema po duman sa although, may mga naayos na po sa iba duman, pero may mga kaipuhan pang ayuson po sa system po sa munisipyo para po mas
mas makaskas dangan i-session Yeah. po sa ato ng mga pigatao po na serbisyo sa munisipyo. Oo. Opo. Digital naman po mayor ang munisipyo ngan o pag-abot niya sa mga Yes po. issuance Opo, kan yung business sa permit. digital services. Opo. Opo. Oo. Opo. Opo. Na actually, ni-launch na po yan na maging online po sa ato ng mga Payment na niya. Oo. sa nagkaayo nga ni po kita SGLG dahil diyan po sa digitalization ni Mayor Awin Ayun. Baldo. Okay. Paano pala ni Mayor Awin ito itong pero may gusto Opo. mahiling po ka muna dapat mas ma-enhance pa tabi ito para sabi nga na iyaon Yung dyan so sa pigapo digital na ease of system po. doing business. Ang siguro po ang pinaka main ang saro po sa magiging sa concerns po siguro sa mga tao po. Opo. Kasi kumbaga sa system tig-ayos na naman yan. Yung mga tao na kumbaga day ko man tigtataram na sa mga tao na mahiro kita major naman sa mga tao na yaon dyan. Ang ibig ko sabihin, ma-streamline lang baga sa Iyo system Iyo na mas maayos pa. Dako lang bagay po na tao dyan talaga. As in, aram ninda, dangan may kaaraman sinda about dito sa mga trabaho, lalo na po sa mga nasa grounds po. Opo. Di po ka mo mayor kay plano na nga expand ang municipal building o ilipat ki lugar. Tagari, gani baga piot adi? Yeah, I do not know. Observation ko lang Actually po, usad po yan sa mga pigpondo, sa government facility po na pigpondohan po ng agad po ini man ni Mayor Awin personally ako Bicol Party List na mapunduhan po itong government facility sa Balinan. Igwa na po kitang plano dyan nung sa termino po ni Mayor Awin. Ayun. So, Igwa na po itong budget. Tigigibo naman po, pigpupuunan na po itong na government facility kasi plano na po itong ilipat sa Balinan kasi nga ni very congested na nga ni po siya sa kahaluyan na dyan, Buda, sa kadakulang ka nagda-transaction sa ino, Buda. Andara gabaga po nagdadakula. Garo, ang munisipyo, tapiot na Mayor? Yes po. Naging parte man po ako kay itong pagplano kung paano sa building. Kasi tig-suggest ko po talaga ito na mapakaray po sa flow kang system duman sa plaog po kang tao na daing pasunod-sunod po baga. Nagkigo po kita kayan konsultasyon sa BPLO, sa assessors, sa treasurer's office. Kung paano po tagigibuhon sa insinda ipoposisyon nga ning streamline po sa flow kang tao, sa flow kang processes duman sa mismong sabi ko nga ni po, kung nasa plano na tas naghibo na, mas mapagal po ito, mas magayon na sa plano pa sana talagang ayos na siya. Kesa nakatindog na sa kamo aayuson. Kaya tigtukawan ko po ito kaning kang ako po executive assistant ni Mayor Awin. Ngani kung makita kung kumbaga nag-walk through kami na kung paano ito gigibuhon pati kung sa insinda nakaposisyon o sa ilalaag so mga detalye po baga katong structure. Ito po. Yeah. Mayor, saro po baga aram kong aram mo permi ka man ka na istoryahan. Kung paano ni Mayor Awin, permi ko ito pigapunan dahil lang sa reklamo kan mga tao. Tungkol baga po sa tubig, yan sa munisipyo. Ano po huling yung plano ka, Mayor? Usad po talaga sa sa pinakadakulang problema po talaga dito sa Daraga. Pero kumbaga, di po, siguro aware man po na ang tao na ang prime water po, naka-joint venture man po sa LGU. Kaya somehow po, nalilimitahan po kami, even legally, to kumbaga, take action, or, kasi po, may mga legal limitations man po kami bilang LGU sa paghiro po regarding sa digdi sa kang agreement po sa prime water sa Daud. Pero pigibuhan mi man po yan so abot sang makaya na mon po. Pigibuhan mi man po yan ki Medyos kaya ang nangyari po nga ni nagkaigwa ki opening po na
i-repair po so major pipeline po ninda dyan po sa Busay. Opo. Dahil naging resulta po ito kang mga ururon, kang Dowd, tapos kang Prime Water with Mayor Awin. Kasi po tigpo-push me po talaga si Prime Water na gibuhan in the pag. Kasi ang pinaka-problema po talaga, wala man po problema sa source kasi dakol po natatapon na tubig. Opo. Kaya wala na nakakaabot duman sa end user dahil raot na po talaga sa mga pipeline, sa mga major pipeline. Which is kaipuhan po itong ayuson, kaipuhan hindi ito gastusan. Kaya, kumbaga, ito ang saro sa dapat nagibuhon. So, nung nakaagi pong 2024, nagkaigwa po dyan ti groundbreaking din para po duman sa pagpaayos po katong sad na pipeline nito dyan po sa Busay. Yeah. With Prime Water and Dowd po. Opo. So, saro po yan. And, siyempre, may mga legal man kitang may mga legal kumbaga legal ways. Kumbaga sa legal na paagi, inagita man din sa legal. Opo. So abot po sa makakayata, may mga ginibo man po kita para legally po, kumbaga makuata man so gusto ta po. Hindi lang so parang basta lang po kita kasi kaipuhan sunod doon taman po giraray syempre. Yeah. So batas. And aside from that, syempre long term po kaya ang solution dapat sa tubig. Pero at the same time po aramtang sa long term solution hindi siya madali. So nagibo man po kita key ways para po makatabang po in the short term duman sa mga tao na nagkakaigwa ki problema sa tubig. Parehas po kang pagkaaging 22 liters na mga tangke duman sa mga barangay na affected po kaining Prime Water. So nagde-deliver po kita duman itubig and then duman po sinda at least igwasindang reserve water na pagagamit po ninda sa oral daw nindang konsumo sa tubig. Opo. So sad po yan sa mga ginibutaan po sa liderato ni Mayor Awin Baldo. Opo. Bata aloy pagadan Mayor tatwi garot kundi ko nasasala 25 years an kontrata ka na no? Iyo Agreement? po, tama po kamo. Sa LGU? Tapos I think that was 2017 under po yan sa sa administration po ni dating Mayor Jerry Hausan. Yeah. Naroon Opo. mga panahon na iyan. Oh. So haloy pa ang kwan pa. Matagal-tagal din na sa tagal-tagal Mayor. Ayun, aluyan pa po. Pero gigibuan niyo po talaga. Mapagalon po talaga. Maski sa pag-budget po baga sa gobyerno. Dahil ka man basta-basta nasa siya, third party. So, mapagalon po na, kumbaga yaong kami duman sa point na, sa income, paano kami makakahiro. So, gibuhan mi man po yan kipaagi na, dahil kaming maaagihan na mga, kumbaga, so, mababiolate na law, parang, para gibuhon po, so kaya ming gibuhon. Opo, okay. Mayor Lal, may plano po kamo para mas talo pang ma-improve ang garbage collection tatabi sa Daragata? Garo na pag-araman, kulangon na marian mga dump trucks tatabi. Ang trucks po talaga, Actually, usad po yan. So, tapos nag-gibo po kitas ko ang truck po kang munisipyo kundi po ako nasa 6 ata iyan pero raot na nga ni po su tulo ata o su duwa as of now hindi ako masyado updated pero ay parang tulo na sana po ang naga-work so hindi po yan kakayano na maski sa sarong simana sa sarong aldaw makolekta su 54 na barangay napagalon po yan so ako man, nagibuman ako ki system kung paano na magibuhan ti paagi na makakolekta po at least duman po so mga barangays na so gabos na barangays sa tulong truck po talaga hindi kakayano. So kung pwede ta po dyan nagibuhon, number one, magdagdag po kita ki mga dump truck. Actually, nung termino po ni Mayor Awin, nagdagdag po kita ki truck. Pero so, syempre, alangkaw din po so maintenance ka yan. And alangkaw din po so cost
assistance. Pero saro po yan sa mga pwede tang gibuhon. Nganing madagdagan lamang po so collection po Yeah. doon sa dito po sa Daraga. And pangadua po, plano tamang talaga na magkaag kita si landfill. Kasi po itong landfill na ito po bagang landfill na Kasama ito yun? Oo. Opo, is private po 'yon. Yeah, correct. So Yeah po. kita gusto taman magkaigwa kita sa dirita nganing po hindi lang po siya income generating. Pero usad po 'yan sa mga gusto tagibo na maging income generating po ito. Kasi para dagdag po itong kita sa munisipyo. And aside from that po, ito usad po baga nagkakaproblema din po kasi dahil so current na problema ta po sa basura. Pero ang usad po sa gusto tang mangyari, so at least mailaag ta ito duman man sa makaagman kita duman man sa area na di masyadong bako batawo. Apektado yan. Bako apektado so kadaklan o so wala masyadong maapektaran po ng mga tao kasi health hazard man po baga ang basura. Yes. So usad po ito and ayusin po talaga so sistema pampagkolekta. So dapat may magibo po kitang system map para po maski sa limitadong truck na igwa kita, magkakaigwa po kita ki collection na regular na talagang may ipunan po at least so barangay ki basura. Usad po nga yan sa mga problema. Pero yan po kasi mga ano lang yan, mga kumbaga shallow, kumbaga mas may maararong pa dyan na solusyon po na pwede kitang magibo. No, halimbawa so pag-educate po sa tao kung paano mag-manage po sa indang mga basura. And so awareness man na di po na mga basura kaipuhan ta po talaga na makaukod man sa mga tao kung paano ninda i-dispose, kung paano ninda po overall i-manage sa mga basura po na igwasinda. Awareness and education po sa mga tao. Kapag ang tao nagkaigwa po education na kaaraman po about sa mga bagay na iyan, somehow mag-create baga po ki culture sa usad na lugar. Ma-create kita ki culture nganing so habit kan tao mababago po. And makakatabang po ito. Although data naiiling na kumbaga pa diit lang ang naiilingan ta, pero overall and in the long term mas dakula man po ang epekto kang araw ta yan. I see. Opo. Mayor, di ba ang mga MRF baga, di ba kunyan, gari barangay ang nag-identify ang mga MRF? Actually, so barangay po ang nag-identify ka yan. Oo. Taman lang nagmamanage ka yan. Sa mga basura. Ano po? Duman lang po ko sa MRF kan barangay sa mga panapon na mga basura. May mga points po sa barangay sa into pick upon lang so basura. So barangay po kaya actually dapat ang nag-manage kay ito. Yeah. Kaya dapat po so barangay educated sinda about so management po kay ito. Sa basura ninda. And hindi lang sa barangay level, pati duman sa mga end user. Opo. Oo. Okay. Mayor, salamat pong maray sa mga pagsimag sa importanteng isyong yan. Pero ikaw po, baka po may gusto kang isahira sa mga Daragenyo, lalo na po sa mga tao na kasarabay, at lalo na po sa pagpipili sa Sendo bilang alkalde sa mga butabing eleksyon. Go ahead, tabi, Mayor Lal. Maray na aga po sa mga taga-Daraga. And ako po, nagpapasalamat ako sa Indong suporta po. Nung ako po naglibot-libot sa almost 1.5 month po na pagkampanya ko bilang
nagdadalagan po na mayor dito sa Daraga. Opo. Namati ko man po ang mainit nindong pagtanggap. Oho. Ipag kami po nag-house to house, naugma po ako na naugma man sinda na mailing po ako Ibaga. na magbisita po sa sendang lugar. And ako naugma man ako na nakikita ko po ang sendang sitwasyon, nailing po sa mga lugar ta. Siyempre po, di ko man inigabos na libot. Ngunyan ko lang talaga sinasuy-suy na maski sa mga arayuon po na lugar na naduman ko po sa mga arayuon na arong Opo. na balay, naduman ko. So, nailing ko po sa sitwasyon nila. Nailing ko din to beauty po sa Daraga. Kumbaga, what Daraga has to offer. Yeah. So, nasa katabang pa ito sa kuya. Sa kung Lord willing po ako ang makatukaw dyan, mas magigibuhan ta po ki mga ways or ki mga kung ano po, so kung mapakaray pa, paano ta po mas mapakaray pa, mapagayon pa ang sa ito na lugar. Yeah. At kung ano sa mga lugar pa na pwede tang maging leverage, kumbaga paano, kung ano pa sa mga lugar na pwede tang gibuhon na mas i-enhance pa. So, and ako kaya nagpapasalamat po ako sa mga taga-Daraga and of course, aranin na po ang eleksyon and ako po, sabi ko nga po, nagtutubod man po ako na ang mga Daraga po, ang mga taga-Daraga po, matatali man po sinda magboto and nagpapasalamat man po ako sa inda na pigtawan po nindang oportunidad si Mayor Awin na mapagserbian po sinda and nailing man po ninda di sa mga programs and projects and activities po na pigibo man po ni Mayor Awin dito sa Daraga sa 2 taon po na pagsisala niya. Siguro po na matian man po ninda sa mga proyekto parehas ang Arangkada Banwa Mobile Lab and Clinic niya, dangan sa Arangkada Banwa Caravan, dangan iba pa po. So dakol po yan, di ko na po masaro. And ito nga po, under his leadership po, nagkaigwa man po kita ki award, first time awards, lalo na po sa SGLG, na usad pong unraman. Sa aton po na Banwa, first time in the history po. So sa aton na Banwa, na magkaayo kita ng SGLG award. And kumbaga patunay lang po iade sang tibay dangang katapatan san liderato po sa administrasyon san LGU. And dakol pa po kita, hindi ko na po ito masaro-saro. Pero ako po nagpasalamat sa inyo tigtawan ninda akong tigtawan ninda kami po ng oportunidad na mapagserbihan po sa inyo. Ako po as executive assistant man ni Mayor Awin all throughout sa termino po niya bilang mayor ta di sa Daraga. And syempre dakol na po kitang napunan and dakol po kitang ipapadagos, dakol kitang pupunan pa no. So plano tangani po na magkaayo kita ng Daraga Community Hospital. Ta usad po iadi sa makagtaw ning mas araron po na medical services sa mga tao. Unlike sa ABMLC po baga na laboratories at ito may hospital po, may confinement. Opo. So maitatautan na po so iba pang mas ararom na mga healthcare needs sa mga tao. So usad po yan sa mga gigibunta pati na sumulengke para mas papakaray po sa Taranta and everything. So and of course so pigasabi ko man nga po na Arangkada Banwa Livelihood Building Program na magadara po ng mga sustainable livelihood sa mga kada sektor po sa ato na Banwa. Sectoral basis po siya pero gusto ko man po na maging evidence-based din po ang intervention sa ini na bako lang basta-basta livelihood na isasalang mo kundi aadalan talaga kung ano sa tunay na pangangaipo kang sektor, kang barangay. Ano po? So, usad lang po iyan sa mga plano tang gibuhon na pagkita po, Lord willing, makatukaw po bilang saindong alkalde po dito sa Daraga. And since aranin na po, nag-preparar naman kita kung ano pa man ang mga ganyan nagpapaingalo lang po ako ngunyan natapos na sa mga tribuna, sa mga ikot-ikot. Pero ang sakon po na pangaji na talagang ma-raise up po sa mga leaders, hindi lang po dito sa Daraga, kundi sa buong nasyon ta. Ma-raise up po sa mga leaders na may takot man sa Diyos, sa mga leaders na
So aram taman po na marayman po ang sendang obeto. Ako po nagtutubod naman na matali na po ang mga taga, hindi lang po taga Daraga, kundi ang mga botante ngunyan, iiling man po ninda, kung sisay po ang nararapat po na. So I really pray na God will give wisdom, no, sa na mga botante sa pagpili po sa ato ng mga kandidato. Yun po. Opo. Salamat po, Mayor Lal. Good luck tabi sa maabot na Lunes. Mabuhay po kamo. Salamat po, BM. Opo. God bless po. Opo. Bye. Jimmy. Yes, so yan tabi, good luck and God bless po, Ma'am Lal. Number po, ma'am, sa baluta? Number 1. Number 1. Letter B. Number 1, Oh. serbisyong arani sa Tawo, Lal Baldo. Yan. Yan Okay. tabi, BP. Yan sa yung mga dagdag na informasyon with future Mayor Lal Baldo, Kamandaraga, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa luwas oras natin, mga pagriba, 8:24. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Hali man dyan sa luwas, kasabay si Joshua Bino. Joshua, anong latest? Go ahead. Titi, good morning. Good morning sa mga parantabay. Preskohon ang mga gugulayon di depende sa third floor kan Legazpi City Public Market. Oh. Kasing fresh mo. Kasi may nagtaramgan sa kuya. Galing ya preskohon ka ngaya permeral daw. Sabi sa kuya Joshua, kunday ka sa nangayang agom, okay na kita. Mga Galing ngaya, may panghihinayang, agom ka na, kaya nga, di kita pwedeng duwa. mga panghihinayang pala. Dahil namuyahan ko man ang simbang niya, I like it. Ito ang mga simbagon na responsable mo na harayo ka sa problema sa buhay. Di ba? Oh, nato maribukon dyan. Kaya po ko anong pangaran ko muna numero sa baluta. ano? Ano nga yung pangaran mo? Si Sai ka? Oo. Ah, talaga? Anyway, sabi Sige. si Henry, Hmm. yan ako digit sa Legazpi City Public Market. Oo. Sabi kan mga kapatiran tadigdi, yaon na nga sa mga yummy. Hmm. Yaon pa digit sa grupo ni Mayor Hisham Ismail. Sa Saud kan Legazpi? Oo. Okay. Kaya pala sabi kan mga katugangan ka sa mga barkada tang LGBT community, yaon na nga sa mga yummy. Proud man ako, takasarabay ako. Anyway, Bale. tadi si Henry, Grabe man May ano. da- Grabe mga feeling mo man sa naya. mga assuming hero, Mga ma-assuming. Alam ko na, Anyway. si Pading Chris Gianan, may namalisyahan. oo. Ang apod nga sa imo ni Mayor Lal BM. Iyo nga ni, pwede na. Ako sailing ko sa sa makatabang sa. Anyway, kasi, may nakulang kahapotan mo niyan digit sa Legazpi City. Oo. Uso pa ba ang harana? Okay. Dahil mamayang gabi, yan ang magiging tinsong ng mga kabataan. Oo. Maabot digit sa Toya, ang parokya ni Edgar. Kuda ang dayo nila. Ayun. Pero Okay. bago yan tabi dito, Henry, aramon ta kon ano pa at ibang mga plano, programa na nag-aabang para sa mga Legazpeños. Kung ka sumatawa rin tsansa si Mayor Hisham Ismail. Mayor, si Dito Henry. Mayor Isham, good morning, Tabi. Marinaga po, VP Henry. Opo. Sa gabos na nagantabay ka sa imong magayon na programa tabi. Opo. Marinaga po sa inyo po. Opo. Pero meron Tabi, Mayor, nag-ano ka po dyan sa Legazpi City Public Market? Ano pong katuyuhan mo dyan? Nagreparo po kung sa indang sitwasyon digdi at the same time, nangampanya naman po, VP Henry, sa mga taga-market po. Paguna ko, nasugo ko magsaod. Ngunya na aga. Kasabay naman, VP Henry. Kasabay May mga naman. naman kita. Yeah, okay. Kumusta pa ang observation mo dyan sa Legazpi Public Market? May mga nahiling ka po na gari pwedeng baguhon ng kaso pag-abot ka nga daw? Po, well in fact, reparo ko po ngunyan ang gaser digdi, raraw naman at the same time suruping. Nagkataon lang na bako ngunyan mauran, kaya data na iling sa mga league. Pero when time comes, sabi, nakalatag naman, aram kong pondohan naman ni Mayor. At kung ano pa ang kulang, babadgetan naman po kung kita matawanan ki pagkakataon o mandato po, sabi. Opo. May nahiling katabi na programa na pwedeng magibo para sa mga, yan ba katabi yun na mga small, ano po kan, mga small businessmen, mga vendors na po,
para mas lalong may strengthen ang sendang pangkabuhayan sa oral daw. Sa digdi po, regarding Diyan sa Saudan market tabi. sa market or sa iba pang mga areas tabi kan syudad. Yes, tabi. Opo. Pero alam mo, depende, ang pinaka-importante kaya sa sarong pagnenegosyo, ang pwesto tabi. Iyo. Well, in fact, kaya nga ni po, kasabay na yan sa nakalinyada tang programa, proyekto na maabot ang modern fish market. Modern fish market. Yes po, modern fish market tabi. Oo. Garo po, so parehas sa Japan na pwede ka na po turo na sa diretso at sa market naman po. Possible na maging aircon po. And ako lang sa Udan, kasama naman po, turismo naman ang dating. Saan po mayor ang plano nito kan ibugtak? Possible po, naghanap ng location digdi sa may Dapapor puro tabi. Magayon ko susira nga yan. Kung modern public fish market siya, kakabot sa panto, dapat ituro lang sila. Pwede mo lang itong diretso dyan. Ipo. Kami po ni Mira yan sa Japan. So modern fish market ng Japan. Tiksusi na ampangan mo tabi. Iyon. Mga bata sila tabi na bagong dako. Kasi makulang kan matagil sa manginabang, pati mga dayo, mga ibang bisita tabi, Mayor. Ipo. Sa tama na ang magiging ng Elbagol kita magiging ng mga sira digdig. Yan po, abili ang itulong at sabi na pagdating sa turismo. May nahilig po muna ibang plano para mas strengthen ang turismo po sa Legazpi, Mayor Isham? Well, alam mo, when it comes to tourism, ang siyempre dapat pinaka-importante sa inyo, ang sa tuyang services. Kasabay ang tubig, ang kuryente. Alam mo, ang turismo minsan, abuman magdidik sa mga turista dahil ang satuyang padagos-dagos sa pag-burnout tabi. Asin, ang satuyang kakulangan, supply kan tubig, asin mating tubig. Kaya, yan po, ang satuyang iasigura na yaw na po ang solusyon, daradarata na. Well, in fact, pupunan na sana after this election ban. Asin, so, sa kuryente po, nagkapurunan na po. Kaya huwag talang ipadagos. Ayun. So after election ban, posibleng may mahiling ng mga improvements tabi, Mayor, ano? Yes po. Kasabi po dyan. So, rehabilitation, kang bilog na pipeline, kang Legazpi City Water District. Kasi, alam mo, VP Henry, ang linya kang tubig digdi sa siyudad kang Legazpi, mga 40 anyos na edad. As in, matuwahon pa lang sa tuyang duwa yan, ano? po. Naugmahan. 40 years. Kung 40 years yan, pwedeng Koreanan yun, ang linya dyan, kung naralapa na, kung kahit baga, o sa bagaan metal, di ba? Itong bakal, ang tubo. Po. 40 anyos po yan, ang mga bakal na yan. As in, paano na po kisalawang ang laog? As in, ruluho na po. Eroded naman ang sayang outside. So, it may take 8 months up to 1.5 years, pero pag yan po natapos, mawara na po ang problema sa pating tubig. Kasi ang katotohanan po, VP Henry, ang source sa kitubig talagang malinig. Nuli, panagagi po duman sa 40 anyos na tubong raraot, at may mga luho, masabay na po sa kalawang at malog po sa luho sa mga tubig at baybay. Kaya yun po ang nangyari kung medyo kulay ice yang sa tuyang tubig. Okay, so may kwan po yan tabi yun, maganda may timeline po na kwan, Dayman kita time na kung dapat completely rehabilitated po ang mga pipelines na yan. Yes, nagtaw po silang possible 8 months up to 1.5 year po. Opo. Depende ang rehabilitation po kaya. I see. Okay. Mayor, salamat po dyan, kasabay mo po dyan, depende ang pagdagdag ki pumping facilities para mapuunan ta na makapasakat ki tubig sa mga sur na parte ng siyudad ng Legazpi. Pero, di po kita digdi mapundo, kulang pa po ang pondong iyan. At kung kita matawan dyan sa ating mandato, papadagos po yan para makalukar pa ki dagdag pondo at hindi po kita mapundo na magkaigwang sa tiring gidi po mismo ang kapos na arong dyan sa suro na parte kang siyudad ng Legazpi. Tama, tabi yun na-mention mo yung taon, may text digdi, sabi niya, gari po ang kulang sa satuyang siyudad ang mga pump na pwedeng pasakaton sa tubig sa medyo elevated na lugar. Pakihapot tabi sa iya kung anong plano. Mayor, tabi. At hindi po sa pinanuahan, kasabay na po dyan sa pondo. Pagpatakula kang pumping facility po dyan para makapasakat na po kita kitubig. Patiring sa
bandang Lamba, Matlog, Istansa, Ating, Taysan, Tape. Ikot po dyan ang bandang iyan. At the same time, pag dyan po napunan ka na, papatuloy ka naman papiling sa Gabos na sur na parte ng Daligaspi. Yeah. Bata magakuan o ninyo ang mga subdivision baga sa tuya nagpatakol, tabi mayor, di ba? Yan sa northern part, katakol na ang mga subdivision na develop diyan. Ako lang po dyan dahil aramtaman na ito pa hindi sentro kaya ang mga subdivision niya na po sa sur na parte kayo sa Daligaspi. Kaya kaya po na po kalibang gipaagin, solusyon na may permanenteng solusyon pagkabot sa tubig sa tubig. Yeah, opo, okay. May mabutas pa kaya po nila yung tabi kayan? Baka pwedeng ma-indetalye sa mga paraan tabi na saan maging konsyertong yan. Go ahead po. At siya na, balik po, sagabot na nagkantapik ang sa inyo programa. Imbitahan po kamo para sa muyang Grand Rally, kasabay ang kuyang biling na rupo ng Bicol Ward Parties 131, mapun alas 5, ihapon, sa muyang pasalamat, ang sa muyang front act, nila, and ang sa muyang main act is parokya, Bicol Mantape. Opo. Saan po ang venue kaan, Mayor? Sawangan. Yes po. Kaya tigibitaran ko po kamo para akong pasalamat pero sa mainit na pagtanggap sa muya sa muyang konkretong platforma. Anong oras po ang mapunta be? 5 o'clock po. 5 o'clock. Yan, tama. Ano, ganun yung panahon mo yan? Yung panahon mo yan Tama ang panahon yan. Ano tabi sa imong gari, ano yan, sa imong special number dyan? Nanti lang, depende. Abangan mo, Tabi. Pagpahili kita siya. Sige, tabangan ko na ko ng mga step na minsan choreograph sa imo. Okay. Sige, Tabi, misay Tabi sa mga taga-Legazpi. Talo na karga po sa Lunes. Kung na, sabi nga tapos na ang endgame na. And maaraman kung ano pa sa inang magiging session. Ano pa minsay mo sa inda? Salamat po kami sa pagtanggap po kuya at sa bilog na linyada sa pag-ikot niyo sa 70 barangays. Tapos na po kami. Atin asahan ko ang sinong makasuporta at tunay na panagos na pagbabago ka sa tuyang syudad. Ang daradarat ng solusyon trabaho, solusyon sa kuryente, solusyon sa tubig, solusyon sa edukasyon, solusyon sa housing, solusyon sa salubtari. Natong na po nila sa muyang mga caucuses, meeting de avance. Kaya hopefully Tabi, magkaroon kita para maray na po ito sa tuyang matulog na hinarong pakuna po sa tuya. Salamat po, Giraray, at maray na aga po sa Indogabos, Tabi Dependre. Thank you, Tabi. Joshua? Alright, BP, si Mayor Richard Ismail, bigli sa Legazpi City Public Market. Perfect. Yan ang sitwasyon. Ang mga ulok-ulok mo, gano'n nakailing ka naman yung kiba naman. Nakailing kipres kong gulayon. Pres kong gulayon. Kumusta mag-gulayon dyan? Fresh na fresh. Iyo. Just like us. Okay, good. Sige. Yan tabi BP, na dagdag niya itong istorya. Alibigli sa Legazpi City Public Market. Joshua Bino, CCTV. Salamat, Joshua, sa report. Alas 8:30. Oras po sa Pilipinas. Magbabalik po kami magalipas kan mga patalastas. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Generica Drugstore. Tayong mga ina may suporta sa ginhawa. Generica Drugstore. Optin-Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silymarin Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's Liver Lover, boys! Joy Salceda. We got a feeling.
Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Hello po, ako po si April, isang health worker. Nay, 1.5 month na si baby. Pwede nang simulan ang 5 bisita. Sa unang bisita, pentavalent vaccine para sa diphtheria, tetano, pertussis, pulmonya, meningitis at hepatitis. OPV naman para sa polio at ECV para sa dagdag na proteksyon laban sa pulmonya at meningitis. Tandaan, wais pagkumpleto ang bakuna ni baby at ang wais ay laging ligtas. Isang paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Kung naghahanap ka kiproduktong pangpasalubong sa pamilya asin barkada, yaon mababakal sa Mayon Treats. Dakol na pagpipilian ng masisiram asin magagayo na produkto. At Mayon Treats, makukuha sa San Francisco Diversion Road, Ginubatan, Albay, asin Iguaman Sinda sa Legazpi Grand Terminal. Mayon Treats. Saniri asin pinamamahalaan ni Mr. Marlon D. Pedro Mapra buscan progreso sa tercer distrito nin Albay. Cabredo nagpag-ibo kan mga infrastrukturang nagdarang progreso. Iboto mo, Congressman Didi Cabredo. Didi Cabredo. Iboto mo, Kong Didi Cabredo. Congressman Cabredo. Naghahanap ka nin kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May uno plus na kalidad, mag-uno plus, mag-uno plus. Asa sa imong mauot, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang uno plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno plus matabang sa imo. May uno plus na kalidad, mag-uno plus, mag-uno plus. Asa sa imong mauot. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Webes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Vince Baltazar na Vince Baltazar, liter salamat sa imo. Matinabang mabuot Vince Baltazar, madali mong ranihan. Madali mong ranihan, iyan si Vince Baltazar, para sa kabataan. Maka-Diyos na tao na konsehal, siya hobin pa na konsehal. Vince Baltazar na, Vince o ikan na, Vince Baltazar na, Iboto, numero 4 sa balota, Vince Baltazar, para konsehal. Dimples Romana po, tinatanggap ang award for Best Supporting Nanay. Ang suporta ko sa pagbibigay ginhawa, Generica Drugstore. May maalagang pharmacist, mabibigyan ka ng alternative generics na singbisa ng branded sa presyong abot kaya. Up to 85% ang matitipid. May libreng konsulta pa with partner doctors. Tara na sa Generica Drugstore. Suporta natin sa ginhawa. Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Tayong mga ina may suporta sa ginhawa, Generica Drugstore. Dimples Romana po para sa ginhawang Generica. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide.
Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Alam mo ba, iboto na para maraming magagawa. Chino Garcia, Chino Garcia, ating pag-asa, Chino Garcia. Alam mo ba, iboto na para maraming magagawa. Kay Chino Garcia, aasenso ang ginubatan, ginubatan, ginubatan. Aangat at sisigla ang ginubatan, ginubatan, ginubatan. Alam mo ba, iboto na para mayor number 1 sa balota. Chino Garcia, Chino Garcia, ating pag-asa, Chino Garcia. Alam mo ba, iboto na para mayor marami siyang magagawa. May plasma ka mo sa life? Yes! Dapat pati ka pinindo may plasman. Arrogant Gins 3-in-1 Coffee Mix. May plus ingredient na iguang kakaibang sangkap. Kaya kung magkakape man lang kita, igdi na kita sa kapeng may sangkap na marhay sa salud. Iguan na lain-lain na variants na pagpipilian. Gins 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina. Gins 3-in-1 Coffee Mix with Wheatgrass. Gins 3-in-1 Coffee Mix with Grapeseed Extract. At Gins 3-in-1 Coffee Mix with Ganoderma. Mamabakal ang Gins 3-in-1 Coffee Mix sa indong mga suking tindahan. Alam nyo ba na may isang McDo crew na nag-viral recently dahil sa kanyang inspiring story? Habang nagtatrabaho siya sa McDonald's, sinabayan niya ng pag-aaral. Ngayon, pumasa na siya sa LET exam. At ang nag-aabang ng resulta, walang iba kundi yung manager niya at mga katrabaho niya sa McDo. Nakaka-feel good ang pagka-supportive nila, di ba? From being a crew to becoming a licensed teacher, totoong sa McDo, easy maging best me. Kasi dito, easy mag-grow, easy matuto, at easy magbilong dahil laging may nakasupport sa'yo. Whether you are a working student, a career shifter, or a first jobber, may flexible work hours, world-class training, at syempre, fun work culture na naghihintay sa'yo sa McDo. Kaya kung ready ka na rin to take that first step, apply na sa McDo PH Careers Facebook page or visit the nearest McDo store near you. This could be the start of your success story dahil dito sa McDo, easy maging best me. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi Sa DCGB, mahirap maging pugi. Dito po sa amin, sa DCGB, napatunayan po talaga, napakahirap maging pugi. Joshua Bino. Bakong iyo, Joshua? Mahirap man talaga. Mahirap ba ka? Same feeling. Ah? Same feeling. Actually, same na same ang feeling talaga. Napakahirap talaga maging pugi. Pero napakahirap naman maging hindi pugi. Kawawa ka. Pero ang importante, may magayong kang ugali. Diba? Regardless ko anong itsura mo, magwapo ka o bako, ano importante, ang ugali ng tao. At meron kang malaki na puso. Yes. Ugali ng importante na iyon madara sa kamurawayan asin futuro kan sa tuyang nasyon. Kaya kung nakusendong iboboto, nagdadalumpasa na ang klase trabaho sa gobyerno asin pribado automatic suspendido. Ang mga tao naghihilang pa sana mapadara na po kay para lamay sendo. Saka maga, dahil ka kang gumana. Dahil kang girabuhan. Dahil ka kang girabuhan. Sige. Okay.
Anyway, Bipe, Ah. speaking of mabuot, igon sarang mabuot, Bipe. Taga-Orosite, kasing buot kan mga taga-Bagong Bayan, budak kan mga taga-Malilipot. Gari yung hiling ko eh. Gari yung hiling ko. Okay. Anyway, Bipe, aramon ta, ang mga plano, Oh. programa, kuda kinibit ako sa bago ni Kunsi JP Lee. Oh. Uyak mo yung magpasalamat sa mga taga-Ligaspi. Kaya, ini tayo si Kunsyal JP Apo. Lee. Kunsi, si Henry Pade. Apo, Councilor JP, Marinaga po. Yes, Marinaga po. Tapos gabos po na ginanyang DJ po sa DCGD po. Apo, nahiling ko dyan sa imong campaign poster nga. Ano ba yun? Edukasyon. Barangay empowerment, tabi. Tama, pakurihan mo tabi ako, Councilor Consala ako. Edukasyon, barangay empowerment. May saro pa. Livelihood po. Livelihood. Yan, livelihood. Yan. Paano po iyan na, ano po yan, nag-ibon mo na po o paano mo iyan mas talong papakusugon sa tuyang mga kababayan, tabi, Councilor JP? Okay. Ngunyan baga po, naong kita. Siyempre, may mga programa po kita, lalo pang sa edukasyon. Bilang committee chairman po sa edukasyon, ini po sa pagdagdag ng mga integrated schools, hindi po sa Trinidad. Opo. Ngunyan po, nag-ibon na po kitang halos sa Southern Barangay, halos kabus na pong mga barangay, nalagan na pong integrated schools, and di man po sa Northern Barangay, di man po papakusugon sa ang integrated schools para po maging accessible po ang high school, di po aronin ng mga barangay po. And siyempre nailing ta na lalo na po sa mga scholarship programs, di ba po sa Legazpi, may mga financial assistance para sa scholarship na sa high school, pinadagdagan ta po ito. And siyempre, ngunyan po pigaan ng Tagiraray, pigabusol ta na lalong madagdagan para dakol matabangan ng mga high school po, di po sa Trinidad. And siyempre, nagibo rin kitang sarong ordinansa, iningani po sa financial assistance para po sa mga college. Na kada barangay po, magkakareceive po sindang beneficiaries, kada barangay, almost 1 per year level. So yan po, naginibot na po yan sa span po ngunyan pong halos 1 term ta, bilang city councilor, first term ta, sakol po kitang mga pag-introduce ng mga bagong programa po para sa lalo po, di mapakusog ang edukasyon po di sa tayong lugar. Opo. Barangay empowerment, tabi, Councilor. Ano po ang mga nagibo mo para dyan? Sa barangay empowerment po, yan po ang pagsuporta sa mga primero, yan po ang pagsuporta sa mga kang barangay, sa plano kang barangay, pagpakusog po kan mga programa sa sektor kang kababaihan. Hindi po kita po ang naging chairman ng Meet and Women last time. Kita po nagpagibo pong sarong ordinansa po para magkaigwang matawang si Onra ang mga kababaihan bilang pwede pong programa sa indang Women's Month. At siyempre, kunyan nga po sa mga barangay, yan po kita bilang pakusugon ang programa po ng barangay sa disaster risk reduction. Karailing ka na sa panahon po ngunyan, kay Puan po, safe and secure, ang lambang Ligaspenyo sa Ituan po, mag-ibog ito sa mga programa para lalo mapakusugyan po. I see. Opo, magayon po yan na direksyon na yan. Pagkabot tabi sa livelihood opportunities, tabi, Councilor, anong plano mo tabi? Sa livelihood opportunities, sa suplangan po niya kita sa Legazpi City Market, nag-ikot po kita para at least mailing na po kung ano po ang pwede masupport sa mga small businesses, hindi po sa Trinidad. Nailing ta, nilingan po na kahit po ng support ng city government para po ng city government and national para po dito sa mga programa nila na iningani po kita para mapadali po sinda, mapadali and day po madipisilan kung ano pong pwedeng pagninegosyo. And yan po ang mga programa sa pag-training po, albakang livelihood training program para po ang lamang Ligaspenyo kung si po gusto maka-adal ki additional skills, additional kung ano mga pwedeng ibonin para pagkakunindang pwede magkabuhayan and additional learning skills, alam po kang pag-advocate sa driving, sa uningan po sa cookery, bed and pastry, electrical, management, and siyempre sa Northern Barangay and Southern Barangay, uningan po sa agricultural crops production. Dahil ka na kahit po masustain po ang sa tuyang mga programa sa livelihood para lalong maging matabangan po ang po sa tayong lugar na po. Opo. Halimbawa baga po, Councilor JP, tawang kiki mandato giraray kan mga Legaspenyo na ibalik ka po bilang konsyal kan Legazpi. Ano ang gari priority legislation pong gibuhon mo tulos pagtuko mo sa pwesto? Okay. Siguro pang priority legislation lalo pong pakusugo ng sector po really sa edukasyon sa tularan. Ini po ng City College of Legazpi. Sa may kamamutan po kita na
ng Lambag Ligas Peña, magkaigong at least one college graduate. Ini nga po na talagang igibuhan ta kay programa and i-push ta po na ang college, makulang sa Northern Barangay, kundi maski digiti po sa Southern Barangay, magkaigo po kita City College of Legazpi. Pero po yan sa nailingtan mga kaipuan pakusugon and also so alternative learning system, livelihood training program, ini po ang tawag sapat na additional fund para po lalo matawag ki opportunity so mag-training po sa livelihood skills na talagang matawag si venue and proper training digdi po sa tayong lugar. I see, opo. Ano pang mensahe tas? Pero pa rin po sa nailingta, sa mga sa sports baga po, ang pag-create po kay Legazpi City Sport Academy. Ini nga po na nailingta na ini po ang tabang sa mga kabataan na mahilig sa sports and siyempre lalo na po para ma-develop nila kung anong mga skills na kayo po ang maadala nila na ini nga po na mag-promote po ng mga additional training facilities, training mga coaches, and po mga estudyante na mag-identify po kita sa mga sports kung anong mga pwedeng gibon nila. So yan po nailingta na kayo po ni-push ta para sa mga kaasyan sa mga sports po. Yes, opo. Mensahe tabi, Councilor JP, sa mga taga-Legazpi. Siguro, pasalamat po kita as of now po. Kahapon po, naikot na so magabos na barangay, sige po sa Ciudad Can Legazpi. Almost 70 barangays po. Naikot na po. Nagpasalamat po kita sa talagang mariyo na pagtanggap po sa moyang grupo. And siyempre, pasalamat po kita sa Diyos na tinawan po kita ang good health na para po masustain ta itong pag-ikot na po. Nailigta po ba kung talagang nailigta talagang kaipuan talaga tinawan ming oras at saka tinawan mi talagang nagibo kami kung ano talagang pwede na talagang all out talaga para talagang lalong makaabot kami kung sain sa mga lugar dito sa Legazpi para magkatabang kung ano man po ang pwede gibon mi na pag natiwalaan po gano'n kami mag-sente po dito sa Trinidad. Opo. Salamat po, Councilor. Good luck, tabi. Salamat po, Sir Remy. Salamat po na sa Nanyanyog. And also, salamat po sa DCGB, sa Joshua, na permi rin nakatabay sa Moya. Apo. Hindi po sa Gabos pong Alakawin. Salamat po. Opo. Thank you. Joshua? Yes, BP, si Konsyal J. Tilay, ang Master Kat Edukasyon. Sige talaga. Pero BP, yung ginarayaan na nagtag na itong istorya, live man ginaray BP sa Legazpi City Public Market, Diyos Fabino, DCGB. Thank you, mga tugang. Magbabalik ang programa. Magalipas lang kan mga patalastas. Ang oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Generica Drugstore. Tayong mga ina, may suporta sa ginhawa. Generica Drugstore. Mahigos, matinabang, padaba kan masa. Iboto, number 2 sa balota. Adrian Salceda para Congressman. Angat ang lahat sa 3D. Angat ang lahat kay Adrian Salceda. Adrian Salceda ang sigaw para sa bayan, panalo na to. Sa 3rd District tayo'y isa. Angat ang lahat, walang maiwan pa. Adrian Salceda ang sigaw. Jaime Fabregas po, para sa murang pagkain, tiyak na trabaho, sapat na kita, at libreng gabot at libreng pagpapagamot. Dito na tayo sa number 88, Agri Party List. Ang party list na tunay na nagtatrabaho at may resibo. Iboto po natin number 88 sa balota, Agri Party List. Muli po natin itanim sa Kongreso. Huwag tayong muli sa Agri. Iboto, Agri Party List, number 88 sa balota. This political advertisement is paid for by friends of Agri Party List, Flores Street, Ermita, Manila. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasadi. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook.
longganisa, Bologna, Isquilis at Tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomay is the best at try mo ang French fries na fresh. Subukan din ang hamat hatog, sure nakikita ka best. Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Bicolano, ako Bicol. Katabang at kasurog sa edukasyon, ako Bicol. 131 sa balota. Sa kalusugan, ako Bicol. Sa kabuhayan, ako Bicol. Sa panahon ng sakuna, ako Bicol. Sa mga entertainment workers, ako Bicol. Ako, si Jericho Rosales, isang Bicolano. Ang boto ko, ako Bicol. 131 sa balota. This political advertisement paid for by Ako Bicol Police Report. Second floor, Embarcadero de Legazpi, Barangay 27, Victory Village South, 4500 Legazpi City, Albay, Philippines. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Bagong liderato, bago naman. Sa bago may kauswagan. Sa bago may asenso yan. Sa bago kong Jill Bongalon. An para tukdo na hinahangaan. May humilding puso na may inadalan. Kasurog lalo kakasaraditan. Si attorney kong Jill Bongalon. Bagong pag-asa, bagong liderato, bagong Premier Distrito. Iboto, Congressman Jill Bungalon, numero 1 sa balota. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Ilalim ng cap o selyo ng Ginebra Products at i-claim ang price sa partner outlets. Runs from March 15 to July 31 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Ako si Rial. I used to be a McDonald's crew. Ngayon, film director na ako. Ako si Tess. McDonald's crew noon, Assistant Vice President for Operations na ngayon. Ako si Cha, former McDonald's crew. Ngayon, professional volleyball player na. Ako si Eric, nagsimula bilang crew. Ngayon, Operations Manager na sa McDo. Dahil sa McDo,
Easy maging best me. Gaya ni Rial, Tess, Cha at Eric, ikaw din. You can discover your best me at McDo. Learn lifelong skills when you join the McDonald's team today. Apply at the McDo PH Careers Facebook page or visit a store near you. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Ako si Henry M. Pag sa indong ibinoto, dalumpasa na ang klase, trabaho sa pribada sin gobyerno suspendido. Nagtagiti pa sana, may ayuda na kamo. Ako si Henry M. Salamat! Kansay ng pagkantabay, ang lalaking hindi inuumaga. Mabuhay! Depong personalan, kita po tagahapot lang. Goodbye! Through the moonlit